September 26, 2009. Isang buwang ulan ang bumuhos sa loob ng 12 oras. Isang buong syudad ang nawala sa ilalim ng tubig. At ang mga taong dapat sana ang nagpoprotekta sa lahat, ang ilan sa kanila wala man lang doon. Isipin mo na lang, nagising ka sa normal na ulan, gumawa ka ng kape, iniisip kung papasok ka ba sa trabaho. Pero pagdating ng tanghali, nasa bubong ka na ng bahay, nakatingin habang nilamon ng tubig na kulay brown ang bahay ng kapitbahay mo. Hindi ito dapat mangyari. Sanay na ang Manila sa mga bagyo. Pero iba ito. At habang tumatagal, mas nagiging malinaw kung gaano ito kaiba. September 24, 2009. May nabubuong tropical depression sa Pacific Ocean. Tinawag nila itong Ondoy. Ang lakas ng hangin, 53 miles per hour. Karamihan sa mga taga-Manila ay nakaranas na ng mas malalakas na bagyo. Kaya nang dumating ang mga babala na natili lang sa bahay ang mga pamilya, iniisip na lilipas din, tutulad ng dati. Pero may mali sa pakiramdam na iyon. Dahil ang bagyong ito ay hindi tungkol sa hangin, tubig ang tunay na kalaban. Nang dumating ang Ondoy sa Philippines noong September 26, 2009. Punong-puno na ito ng moisture mula sa dagat. At nang tumama ito sa lupa, hindi ito umusad. Parang naipit ito ng southwest monsoon. Isipin mo na parang may dambuhalang dam sa langit na biglang bumigay, direkta sa ibabaw ng Metro Manila. At walang nakapaghanda sa sumunod na mangyayari. 8 a.m. nagsimula ang ulan. May naitala ang Manila Observatory na hindi pa nila nakikita dati. 450 millimeters ulan sa loob lang ng 12 oras. Isang buong buwang ulan ng monsoon ang bumagsak. Bago mag-dinner, hindi kinaya ng mga kalsada. Wala talagang kakayanin iyon. At dito, lalo pang lumala ang lahat. 3 bagyo na ang tumama sa lugar ilang linggo bago ang Ondoy. Basang-basa na ang lupa, kaya nang bumuhos ang bagong ulan, wala na itong mapuntahan. 100% ng tubig ay dumaloy sa ibabaw ng lupa, papunta sa mga kalsada, sa mga ilog, at diretso sa loob ng mga bahay. Parang may nagbukas ng gripo na hindi na maisara. Pagsapit ng 12 p.m., mabilis na tumaas ang Marikina River. Sa loob lang ng ilang oras, mula sa normal level ay umabot ito sa higit 23 meters ang taas, mas mataas pa sa 7 palapag na gusali. Ito ang pinakamabilis na pagtaas sa loob ng 40 taon. Ang mga taong nakatira malapit sa ilog, walang babala, walang oras para tumakbo. At bago nila maintindihan, huli na ang lahat. Ang mga kamag-anak ng isang survivor ay biglang nakatayo sa 6 na talampakan na tubig. Ang pamilya niya sa Novaliches naman ay naglakad sa ibabaw ng mga bubong, bahay papunta sa bahay, dahil ang mga kalsada sa ibaba ay naging mga ilog. At habang tumataas ang tubig, mas lalong nagiging desperado ang mga tao. Ang larawang naging simbolo ng Ondoy. Mga pamilyang nakaupo sa bubong, ilang araw silang ganoon. Masyadong mabilis dumating ang baha. Ang pananatili sa loob ng bahay ay naging sentensya ng kamatayan at walang makaalis. Pero hindi lang kalikasan ang may kasalanan. 2 malalaking dam ang minamanage ng gobyerno sa itaas ng mga lungsod, ang Angat Dam at ang Ipo Dam. Habang rumaragasa ang Ondoy, may desisyon silang kailangang gawin. Itago ang tubig at hayaang masira ang dam o pakawalan ang tubig at bahain ang mga syudad sa ibaba. Pinakawalan nila ang tubig sa mismong kasagsagan ng bagyo. Sabi ng mga survivor sa Malabon at Bulacan, iyon ang pumatay sa mga tao, hindi ang ulan, kundi ang biglaang bugso ng tubig mula sa dam na pinakawalan ng walang babala. Ang mga buong komunidad ay mula sa basalang, naging lubog na lubog sa loob ng ilang minuto. Ipinagtanggol ng National Power Corporation ang sarili nila. Sinabing wala silang choice. Pero ayon sa mga eksperto, pwede sanang sinimulan ang pag-release ng tubig ilang araw bago pa man dumating ang bagyo, dahan-dahan. Kung ginawa iyon ng may forecast pa lang ng malakas na ulan, pwedeng nabawasan ng kalahati ang pinakamataas na bugso ng baha. Isang desisyon lang ang pagitan ng buhay at kamatayan. Kalaunan, nagpasya ang Philippine Supreme Court na kahit ang bagyo ay isang act of God, ang kapabayaan sa pagtugon dito ay hindi. At doon nagsimulang masilip ang mas malalim na problema dahil ang kapabayaan ay hindi lang sa mga dam. Ang Metro Manila,
ay humaharap sa matinding problema. Ang buong syudad ay nakaupo sa isang 640 square kilometer na floodplain, lupang natural talagang binabaha. Pero patuloy ang gobyerno sa pag-issue ng building permits. Mga high-rise condo, shopping mall, subdivisions, lahat itinayo sa mga lugar na dapat sana ay walang tao. Dagdag pa rito, barado ang mga drainage system dahil sa plastic waste at basura. Kaya nang dumating ang ulan, hindi gumana ang mga kanal. Naiipon lang ang tubig, humahalo sa sewage at chemicals, at nagbabara sa sewage system sa Manila. Nang masyadong mabagal ang opisyal na rescue, may isang kahangahangang bagay na nangyari. Ang social media ang naging rescue system. Dahil patay ang phone lines at lubog ang mga kalsada, lumipat ang mga tao sa Facebook at Twitter. Nag-post sila ng mga address ng pamilyang na-trap sa bubong. Gumawa sila ng Google Maps na eksaktong nagpapakita kung saan kailangan ang rescue. Ang mga volunteers ay nag-coordinate ng mga bangka, pagkain, at medical supplies sa real time. Isang digital lifeline sa gitna ng baha. Pagsapit ng September 28, 2009, umalis na ang bagyo. Mahigit 335,000 tao ang nagsiksikan sa mga evacuation centers. Umabot sa 464 na tao ang opisyal na death toll mula sa Ondoy lang, kapag isinama ang Typhoon Pepeng na sumunod agad. Halos 1,000 buhay ang nawala, ang pinsala sa ekonomiya, $4.38 billion, halos 3% ng buong ekonomiya ng bansa. Pero ang mga numero ay hindi sapat para ipaliwanag ang sakit. Dahil ang tunay na nawala ay hindi nasusukat. Dahil sa trahedya, napilitan ang pagbabago. Noong 2010, ipinasa ang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act. Sa unang pagkakataon, sinabi ng batas na ang disaster management ay hindi lang pagresponde pagkatapos may mamatay. Ito ay tungkol sa pag-iwas bago pa mangyari ang sakuna. Bumuo ito ng council na kasama ang citizens at private groups at inutusan ang mga lungsod na maglaan ng budget para sa disaster preparation. Isang hakbang, pero huli na para sa marami. Seryoso itong tinanggap ng Marikina City. Matapos maging isa sa pinakaapektadong lugar noong 2009, nag-invest ang lokal na gobyerno sa pag-dredge ng mga ilog, pagtatayo ng mas mataas na flood walls, at paggawa ng underground spillways. Ngayon, kahit sa malalakas na monsoon na bumabaha sa mga karatig lungsod, madalas ay tuyo ang Marikina. Patunay ito na kapag may malasakit at aksyon ang mga leader, posible ang katatagan. Pero hindi lahat ay sumunod sa halimbawa. Sa iba pang bahagi ng Metro Manila, mabagal ang progreso. Ang 350 million pesos flood management plan ay halos 30% pa lang ang natatapos. Patuloy tinatapunan ng plastic waste ang Pasig River. Ang Sierra Madre Mountains na nagsisilbing ng natural na panangga laban sa mga bagyo ay patuloy na pinuputol para sa lagging at development. Bawat punong nawawala ay mas maraming runoff, mas maraming baha, mas malaking panganib, at unti-unting bumabalik ang tanong, handa ba talaga tayo? Ang trahedya ng Ondoy ay nagturo sa atin ng dalawang mahalagang aral. Ang paghahanda at pag-aalaga sa kalikasan. Ipinakita nito na maaaring dumating ang sakuna ng biglaan, kaya mahalagang makinig sa balita, alamin ang evacuation route at maghanda ng emergency supplies upang makaligtas. Ipinakita rin ng Ondoy na lumalala ang pagbaha kapag barado ng basura ang mga ilog at kanal. Kaya naman, sa simpleng pagtatapon ng basura sa tamang lugar at pagprotekta sa kalikasan, makakatulong tayo na maiwasan ang matinding pagbaha at maprotektahan ang ating komunidad. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.